Ganit, diba? Mag-video fight. Manati di kayo ulit mamamati. Ano ito? Manati lang. Tinay mo mamagpapa. Busog ako. Dali, di! Oh no! Kung tahay, papa, kuan, kanang ipin, ay kanang coke, wala nun ang may kanugay, uy, mawa ng todo. Kanugay, hawa ng todo. Ay, yes! Yes! Sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sige, kamo daw. Sige. Hello guys! Nagmukbang me. Isa man Bang, gutom na kayo me. Kailan bisita? Pa, pagdali na dito pa kay kuan kay gutom na ning iseta direct. Oh, kailan mong bisita? Isang bisita si? Ti Julian. Unsam na nimo Friend. Unsam na nimo si Ate Julian? Ha? Sister. Sister, mong cousin, Friend. mong best friend. Love daw mo, Friend. best friend ba mo? Love kay best friend good. 君の虜になってしまえばきっとこの Kainit mo, oy! Huwag na kaya! Bagay gini mo, init ang pag Ay! Sige na. Sige na. Ay! Okay. Magkasok. Before we start, pag umi mo ka, mag-pray sa amin. Ang mag-pray karon kay si Julian ag si Liana, okay? Sige na. Okay, go. Get no. Lord. Lord, tigis ko ka. Okay. He wanted to let's sing. Let's sing. Yan, ano? Napaka mo, cry. Right. Okay guys, yet. Pwede ko ma-appel. Pwede ko ma-appel. Guys. Sa pangalan niya. Ha? Pwede ko ma-appel, guys. Pwede ko kaon, ha? Hey, guys! Hey, mga on dito, mga on. Updanay niya, updanay. Undang parot niya, undang parot. Kabalo mo, undang parot? Basta mo undang, kasumbagon. Ay! Oy! Dapat mo undang kayo. Kaya pakutaan natin ulit. Budol fight ni guys na low budget. Gutom ka lang? Ano siya pinaka-paborito ni mga pagkain na dito yan? Mga on tayo niya, mga on. Dodol. Sabaw. Kasi di niyo maklaro. Kasi di niyo maklaro ang ikaw, alam mo rin ikaw ang tekwan. Ano lang siya, low budget lang ni egg. Ay, thank you dahil sa Kwan, Cracks and sa Sisi ha. Salamat kayo. Ano siya, egg, tapos... Ano mo siya, na hotdog, tapos... na tosino roll, na ham, gamay. Mga ni favorite sa mga bata, ni apil-apil ang pwede. Namit eh. Ano? Dapat ini mama panglaban begitu. Itong plato mo kay ano itong plato mo? Sayang, Ha? oy. Nakatag.
Loganan lang to ni Marley. No? Dukhan na kayo, dukhan na kabuo. Yung loganan? Po, si Marley, basta. Tapos ang tao. Ito na, okay. Wala ko na. Lawan. Tonel. Okay na ka? Ano yung pakan? Ugaw, may buhat eh. Ugaw? Ha? May buhat din eh. Di man naman, what's up? Ano? Baka libot sumulubot na. Baka libot sumulubot. Shoutout tayo sa mong silingan. Salamat kayo sa nagtugtan ko na mo magkuha ko sa inyong sagi. Thank you kayo. Lawan, manasasagyan. Hmm? Ibang ko. Sito ko lang yung lupot, ay. Ano nyo ba kayo? Hindi mo masabgang. Ano kayo magkao? Gani, kay... Ano yun? Kukuha man. Ano yun? Breakfast man eh. Hindi, kaon nyo kung dagdag. Breakfast with the fight. Mama. Mama. Kaong ko dyan. Kaong. Kaong na kaong. Tuduan na ka mag-kids. Umilan mo ka, teacher. Tuduan na mo unsaon proper nga magkinamot. Saba. First, anaon niyo ang kanon. Oo. Tanawa o. Dapat inganin yung kurma ana o. Anong kurma ana? Para mapurma dyan. Ana, di? Nakano na ko. No, ano, o. Oh, pamilya mo kids. O, ano, o. Eh, nga matanggal. Hindi mas na matanggal. Ano, pagkaon niya, pag humit niyo sa bakba, ano, ituklod niyo yung thumb. Ano? Ano? Nga ko. Ikaw, kumain ka? Pwede. Ano lang? Kumay, kumot yun. Gagi. Nakakabulong doon na. Sunod, kasi may kasi yung amukbang niya kasunod. Ako? Dali. Oh, So, mga burger, pod, fries. ay. Ang burger, ang anak kasala ko. Napo yun na. Ano na kasunod ha? Sa isa mo na yan ah. Dapat hudlon yun ninyo. Sugod na bilang kamera. Tama mo sa kamera. Hi camera. Panganda po mo sila ha. Nagdasa lang, kami sinaglaway na sila. Baway ka. Hi guys. Kaon na niyo. Kaon na na. Kaon na din niyo. Dahil ko yung kaon na nga. Nagdasa sila lang. So, sa mga wala pa ng kaon, mga na mo diya. Kinangaon na po mo dun eh. Ano kaya po mo? Ano mo dala? Sinisok ano mo, namiyat din ito. Uy, Tisha, doon lumakay ka sa ako. Ano po? Ano ko ba eh? Uy, ang tubig niya. Ito lang. Imo mo guys. Si mama ni mo si papa. Daha. Ano pa? Mana mo kaon da? Kaon ko. Two times tatay? Ha? Okay. Duty dahil. Sige lang. Tingnan lang ko. Di makakita mo na sa YouTube. Mag-on ko siya na tay. Pagkaon na din tayo ha. Ingat. Kaya si mama ni mo, ma. Kaon na ko di rin, ma. Ikaw pagkaon na din ha. Yung pagluto. Tingnan. Tingnan mama. Ha? Gaya ko. Gahit mo, ma. Dahil na ka nang takpan ka. Gano'n mo sa YouTube. Nakita sila ng tatay. Hindi mo mga friends Dada na na. subscribe. Ako yung make ko dito sa baray. Uy.
Ano lang, yung mga friends lang. Eh, yung mga classmates. Sabi mo siya. Mga classmates ako. Yung kuya, may ikot dito. Uy! Sabi na huwag na ano. Uy, sige. Sige, pamulay. Sige, pamuli? Yung bangko? Uy, mga classmate niya. Ay mo, sige, pamuli yung bangko niya. Ba't na na? Agay. Kasi pa nga sa mga classmate. Kaya itong i-shout out din. Adrian. Adrian. To! Ikaw yung classmate ka! Classmate yung mga tujulian to! Wala si Toto. Shout out si Toto. To! Ang magmukbang sa sunod to, kaya mapunta kami aircon. Kaway igang to ba? Oh, may ikot na rin. Mukay wala sa to. Wala, kita kahulugan ng kahoy. Ay, naurot na ka nun. Uy! Kapit Kaya na. napay ka kaldero to. Daro po. Nalamiya tanaw sa mga kids. Guys, oh. Nagkailang kaon ba? Bakit ito ba? Kapit naman ang hurot. At kung anan tamo, ahan ikuha. Ano gini ikuha? Ano gini lawo ka ng kanal diha. Ang kanal ba natugsaw mo ni ba mo ang bukasan. Ani, gani patung-patungan sa pato. Ibasan na magmakayo, okay. Nititihan mo sa pato ganina. Hindi kita itong pato na igawas. Bakit ang mugian sa ininit? Para matanggal ang mga girl. Napag-iti o no? Yeah, oh. Di eh. Clean eh. There's ketchup. Anong ba? Ito po tayo. Baka di ka Please, nag-ketchup. Lord, ayun po si Coca, Lord. Bakit ang tubig? Ano mo? Nandun pa di ka kasi ito. Sina, wala mo. Dali. Hindi mo na pala tayo. Dere. Nindot na yung ngipon sunod eh. Sa'yo ka napangat. Dere man, hugno kayo. Pagkakina mo kuan. Ay, ano ka na? Ngilo? Oh, ngilo. Hey! Siya. Ayaw siya. Saan ka siya? Ito na, ako na siya. Sara siya. Hindi siya. Siya. Sugan ako, oy. Oh, burp. Busog kay ko. Patulang. Basta busog pa, patulang. Patuloy gyapon. Patuloy ang laban. Laban Japan. Yun na. Nagpangaten? Hmm? Ayun, nagpangaten. Palaway yan sila. So, pagkaon ng lami, kayo pagkaon. Sige. Ano lang, ikaw na lang. Ang lamig juga yung feelings ba? Bangga ang kumusin ko lang. Sige, so pagkaon. Sige, dali ka lang. Eh, si una ka. Sige. Una si ate, ikaw te. Naon? Sige, dito tayo, magkita. So, Ano? dito, ipakita dito. Ano ang diyo ka nang maglaway ganito sila? Kids ka nang maglaway ang mga audio. Ano? Ay, Lord, ayun. Look at me. No. Ay, Rice na yun. No, rice na lingo. Dili sa kundi kilit. pag-una na ko. Maya ka? Pag-una? Uy, kag-awa ko. Uy, likagan. Panggutom din. Hindi namin no. Gutom mo din? Muna problema sa magtapad ang left-handed o right-handed. No? Nagsilukahanay. Nagsikuhanay. Kaya pag humagkaon ka ng pagkalas mo, hala ha? Wow. Ha? I'm done. Wow. Wow.
Sandal ang pangalan. Kuha. Sayang sa price. Nanay Jem. Ano man ang singot eh? Bak. Napatong sila. Ano ba si? Pukawa sila lang, pukawa. Agda lang. Ay! Ay, mga lang niyo! Bawa ka dito eh. Di man, basta luto lang, no? Luya, nalagyan mo. Wala na lang, no? Pugamay. Sibog daw kamay. Ikaw mag-adjust kay ate mo siya. Ano? Why maliit dagat sa ron? Kaya kaulan nun. Basa sila, no? Maligo sa dagat niya. Ulan, mabasa sila. No? Dako ang malun. Mabasa nilang ulo. Kuya boy. Dito maligid dagat yun. Yung anit yun, no? Yung anit ba, mag-budol fight. Natin tingin ulit ang mamati. Ano pa yun? Manati lang. Kinaya mo mamagpapa. Bukog ako. Tama na, hindi na po. Di ba sa'yo? Yung napulson kaya kasi balik din. Ikaw na pala itong balik. Ay, ito. Bili sa buhig da, ha? Ang tamatama. Dugdug na kami, no? Uy! Oh, shot. Taas na ito. Ang kawami na eh. Mabibilin siyang mama. Si Tefelo. Taon guys. Sunod na ito budel, te. Parang sa crispy chicken, te. Mawar yan ay kong manok. Jollibee man. Bawal ka pa. Ay, ano na lang. Bawal ka pa. Spaghetti. French Ha? fries. Oh, fries. French fries. Ito. Tingnan ka pa. Alam, nilapas na lang, oh. Kapuan. Oh, isa lang. Oh, biway. Lupa naman. Busog na. Yung anion, rada ay mga ka-JJ. Yung anion lang dahil pagkaon sa bata na kanang di mo kaon. Pinalan yung dahon saging. Awar sila, oh. Kusog yung kaon. Ano, jadi, kusog naman yung kaon daan. Lingat din, oh. Yung anay kaon din, oh. Sino na? Huwag ako. Katugo na ka? Ha? Ay na pala, bin. Ngayon na, mainom na ko. Ang gagawin ba yun? Ngayon na lang, ha? Kaya isa na ba yung CR? Isa na ba yung CR na mo? Oh, di makaya, pwede na dito, oh, sa likod. Kailan pa lang pa rito. Yung palapit eh, para. Sis. Tama ka? Emotions ka? Dudeng. Ayun na kayo, mag-thank you na ta, magbabay na. Thank you, Lord. Thank you. Dali Thank na. you for... Thank you. Thank you for watching. Thank you for watching, guys. Thank you for watching to the mukbang.
Thank you, Lord. You saved me. Because I'm so full. Ah. Oh, dayon ka. Hello. Okay, usa. 1, 2, 3. Usa, tara. Ay, sibog gamay, sibog. Bye, guys. Kita maglaway mo. Kita. Click, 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 please. Click, please. Heart, please. Heart, please. Oh. All for today. Huwag naman, mahipos na po meron. Bye-bye. So, see you on next video. Ay, yung mo. Don't forget to subscribe and like. Ay, yung maglaway yung dahon na ningkutan. Okay, pusa ninyo ron ha. Oh! Ay, man mo kasi. Bye-bye.